Hello mga kamags, this is Inchans TV. Welcome back. Karon ato na pong pag-outruhan og react ang banda nga Broken String sa ilang cover nga At Ang Hirap kang Angeline Quinto. Oo. Atong tan-awon sa pagkanta ni In. Oo. In man to. Ako na pala In bagani. Oo, i-comment lang ninyo kung nasayop ko. Oo. Tanaw na to kung unsa ang teknik o pamaagi o sa pag-cover nila ani. Kung nindot ba o dili. Sige. O sa mga bag-o diha nga kuan. Sa mga bag-o ay hata magsugod. Sa mga bag-o nga nakakita karon, expect mo nga atong putol-putulon kay para motuman ta sa rules and regulation ni YouTube nga di ta maka-copyright. Okay? Sige. O kung baka ka nang subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ka ni YouTube sa mga tao. I-recommend ta ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Natawag lang ay. Para man tayo lang gihuwat. Magsugod na ta. Magsugod na ta. At Ang Hirap. Angeline Quinto ni siya. Guwapo ka gitarista o. Guwapo ka pag-gitar. Intro. Piano po. Ilang keyboard. Sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap. Okay. Na ikaw at ako ay hindi na. Nindot yung piano po o ang keyboard. Original yun. Sa'yo bang mga ngiti para di halata, damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. Ay ang pagkanta ni kuan ni In man eh. Ang pagkanta din niya ani dili giningo ka ng kaibaw magitang ang tingog ni Angeline is grabe ka tagning nga kuan o gamay ba nga kuan, pero iya lahi po ang tingog po ni In bali o nindot kayo nang bali na pagkapagaw ba di giningo gamay ang iyang tingog gali na pagka kuan gamay dili kayo ingog ka ng para ka Angeline gid nga kuan, pero okay kayo gihapon sa iya man nga version, di ba? Oo nindot. At ang hirap magpapanggap ako na ako'y masaya. Okay. Kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Okay. Wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin? Kuwapo kay audio sa ilang kuano sa instrument nila nindot kayo. Nindot ay ilang audio sa ilang video bali ba? Oo. Grabe yung gitarista nindot kayo. At kung bukas pagmulat ng
Isa kining ila pod murag power kay ang pagkatugtog sa gitara o sa ilang version bali karon. Oo. Grabe ka, naipagka-rock ba ang ilang pagtugtog karon. Nindot kay paminawon ang gitara. Ila pod nga pag-arrange pod. Nagmamahal siya Hmm? bang naiiwan? Siya bang naiiwan? At tanging Okay kayo. Papanggap ako na ako'y masaya kahit ang totoo talagang wala ka na. At kung bukas imulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Okay kayo. Nindot po kayo pag-cover pod. Ismael ra si ko ano. Hari ba ni? I-comment din nyo bi kung sa hari ba ning gitarista. Hi guys, pa-subscribe guys sa mga YouTube channel. O, subscribe mo sa ilang channel, Broken String. Sa mga Facebook page. Broken String Bohol, one word. Please like our Facebook page no eh. Malit pa lamang yung mga followers at likers namin. Gamay pa ni ilang 3,000 pa lang. Oo. Pero yung YouTube namin nasa 30,000. 30,000 ba ilang subscriber ani sa una ba? So, 1 year ago man eh. puntahan nyo ang aming Facebook, Broken String Bohol. Thank you. Subscribe mo sa ila. Okay. Nahuman na punta. Wapo kay pagkakabar na po sa Broken String day. Oo, nindot kayo. Nindot kayo ang pagkuan sa pagsugod pa lang katong keyboard nila. Oo, nindot kayo. Ito togaok naman eh. Kadlaw na gyud eh. Oo, grabe ka. Nindot kayo. Nindot kayo itong pagsugod pa lang sa instrumental murag original oy ang keyboard. Sunod isudlan po din sa gitarista pod nga kuan nindot kay pagka kuan sa intro pa lang nindot na kayo sa instrument. Oo. So ni din ang vocals bali na si in man na. O ni nindot kay yung pagkakuan pod. O hinuon dili man ingog di gid ingog pareha kang Angeline bali lahi man pod to. Lahi man pod iyang tingog ni Angeline taas man gid to tagning man tog tingog sa Angeline. Pero siya napod iyang kaugalingon na version bali. Nindot kayo sunod kanang gihatagan niya og kanang nay namang teknik bali sa pagkanta para makuha niya sa kataas bali ana nga kanta. Di ba taas maginalisod ang kang kanta? Oo. Gukod ang hangin gihapon ana ba kay siglag singgit. Di ba? Pero nakuha niya. Nakuha ni in bali kanang ilang bukalis bali. Di ba? Unsa inyo kasultian ni sa atong video karon? Nindot kayo, di ba? Oo. Sa mga bago diha nga nakatan-aw sa atong video karon, wa pa mo naka-subscribe, subscribe na mo. Para hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga natay i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Kay kadlaw na kayo. Di na ta maglangay. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.